Gusto yung mga kanson, ako nga pala si PaoLUL at ngayon maglalaro tayo ng pinaka-paborito niyong laro. Diba? Kasi sobrang lungkot dito sa province of China, kailangan natin sumaya. So, simple lang ang laro. Pag tumawa ka, talo ka. Basta wag ka lang tumawa. Di ba alam nyo naman ako matigas ang aking pantog. Hindi ako natatawa agad-agad. Isa ako veterano sa larong to. Meron tayong 3 buhay dito sa kanal. Lagay mo na. At simulan na natin. Dami ko sinasabi. Hindi pa naman tayo Scarborough Show. Ay nako. From Gamers Gaming Game. Nice name. Sinigang mix. Puree. Baby, ay mukha. Matinding shot yan. May sinigang na puro. May gini yan. Mamaya. May gini yan. Yung mukha niya kasi. Pucha. Pinipilit pa niya humingi pagkatapos. Agad! Babas agad, leche. Okay lang, yun naman na yung last for sure. Okay. Sunod! From Dolphy Police. Oh my god, okay. Omae wa mou shindeiru. Nani? Takbo! Walang kwenta! Tanay na ako dyan. Sunod, maraming salamat, Dolphy. Parang gano'n kapag hahabulin ka ng tatay mo kasi may ginawa kang mali, no? Dito, wag! Huwag mo paluin. Malampot pa ang puwet ko. Sunod! Nothing personal, kid. But we must go on. Yes! Represent Pilipinas! Down here, I am here to really No! here. Sir, you pillars on here. Pillars on there. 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 Piray ka, piray. Ayun pa sa kanya talaga yung mura. Bitch! Lasagna! Bitch! Lasagna! Bitch! Lasagna! Yeah! Go! Diba Philippines for the chorus? Bitch! Lasagna! Bitch! Lasagna! I'm so proud of our president, diba? Kudos sa nag-edit nito, si Editator. Gusto ko tapili mo ang aming bansa na mag-represent ang chorus si Tito Buttes, diba? Maraming salamat, sunod. Sige, tanggalin mo na isa para naman to sa meme community. Tanggalin mo na isa. Ito talaga last na. Hindi na mababawasan yung buhay ko from this part. From Filipinos. Papadil daw. Mukha rin siya ni Tito Duterte. Pillars on there. Papadil daw. Discount version. Pag nag-top 2 ako, papatayin mo yung 2 manok. Utangin na ka. Pumatayin ko. Wag mo na subukan. Pag hindi ka mahal ng tatay mo, hindi, okay? Hindi ako natawa. Ako ay nalungkot. Bitch! Lasagna! From Sis Loves Me. Enemy spotted. Okay, ganito. Aimer. Enemy down. Very good yan. Pag may mga hacker ka, pag meron mga nag-aimbot, isara nyo yung PC. Ganyan magsumpo ng cancer sa mga online games. Maraming salamat. Sana pati sa Mobile Legends masarahan mo din sila ng phone. Ba't basain nyo lang bigla? Wala akong pake. Sunod! Diba? Pre, si Joel, tawag ka. Ano pare? Kawin mo. Nagano mo. Hawakan mo. Go! Ha? So, naghahapas siya eh. Kala niya pinarinig siya. Hindi nga boy. Maraming salamat. From Jeffrey De La Cruz. Basta nakakasama, nakakatawa. Insert laugh track. Eat bulaga. From Wesley Azucensa. Ako po si Jay Soriano. Welcome sa kusina ko. Yes, Tito Travis parody. Ay papakita ko sa inyo kung paano magluto ng
sinangag. Mga kailangan. Yung mukha niya eh. Bawang, toyo, asin, at saka sili. Sila. Kung gusto mo. Una, mag-isa ng bawang at sibuyas. Antayin mag-golden brown. Kuha niya yung dead face ni Tito Travis. Sakuchihin. Oh, may lighting pa. Saan ka pa? Budget. Ilagay ang kanin. Ah, sarap. Ilagay mo lahat. Gutom ako. Haluin hanggat magsama-sama ang sangkap. Go. Ang sarap. Kulang. Maglagay ng asin. Maglagay ng toyo. Haluin ng mabuti. Kailangan talaga ilagay ng soup in eh. Tapos na ang spicy sinangag. Kain na! Inaantay ko yung pinaka-importanteng parte dito eh. Ang sarap-sarap! Yon! Kuhang-kuha mo, kuya. So, subscribe na lang kayo sa kay Wesley Azucena. Diba? Sana gawa pa kayo mga parody. Mabuti pa si Tito Travis, ganyan tayo kamahal, diba? Pinapalaganap ang ating mga rekado at ating mga paboritong pagkain. Sunod! Hello, friend. Would you like some Filipino food? Filipino food? That stuff is garbage. I wouldn't feed it to my dog. Nani? Bawian mo yan! What are you gonna do about it? Oh my God! Batayan kita! Oh my God! Iba dinugaan niya, Tito Travis. Grabe. Ang sarap-sarap. Salo. Oh my God, medyo matidemortize tayo doon, Tito Travis. Pero sige, harangan na. Hayaang kumulo ng 10 to 15 minutes hanggang Demonetize. Medyo ano ka doon, medyo all out ka doon, tinanos mo si Kuya. I'm gonna say the N-word dahil sa ginawa mo. Kung si Tito Travis alam kukuha sa huli kong buhay, okay lang. So, maraming salamat. Wala na tayong buhay, wala akong nararamdaman na importante. Niraramdaman ako ni Tito Travis aking katawan. Sunod! Ganyan kayo eh. Yung kanina yung lalaki na kasama ni Tito Travis, si lalait eh. That stuff is garbage. Ngayon, babawiin mo ako sa kiliti sa pagkanta na sa kanta sa amin, ha? Pero sige, okay lang. Mapagpatawad kami dito. So, mapagpatawad namin kung ano-ano na kinukuha sa amin. Yeah! Hey! Okay, so ibig sabihin ba niya, meron at pwede na natin sabihin yung N-word? Ha? N-word meaning ni how. Di nyo kasi naiintindihan. Papabiyan channel kami dito. That is the N-word na pwede lang namin sabihin kasi literal na nihaw na kami. What's up, manihaws? Yo, manihaw! Hindi mo ako makahawakan, Tito YouTube. Tamang iwas lang tayo sa demonetization. Sunod, from Intergalactic Nike. Oh, mga bata, handa na itong perlas kong bilog. Kaya ngayong Sabado, huwag kayong tutulog-tulog. Ba, baby? Mahal po! Ay, ito yung mga OG na pages, Intergalactic Nike. Maraming salamat. Ay kubo. Yeah! Damn! Ang laman doon ay sari-sari. Parang may kinuha siyang beat dito. Nakalimutan ko lang. Singkaman Yeah! at talong, sigarilyas at mani. Damn! Ito dapat ang mga tinatangkilik natin. Dito, Travis approves, man. Labanos mustasa. Yeah! Hey! Uyas, Hey! matis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Ito yung mga tinutugtog ng mga farmers. Kung nasa bukid ka, ito yung mga masarap tugtugin. Kubo.
may kinuha siya sa beat na yun. So baka hindi ko ma-play to lahat eh. Baka ma-copyright ako kasi pati beat nakaka-copyright. Pero maraming salamat sa effort mo, Ajing. Ipagpatuloy mo yan at sana gumawa ka pa ng mas marami. Sunod, kung Marty Antonio. Mukha sila tayo eh. Same. Gusto kayo, sino nakaka-control sa which part of kung kanino? Yun yung gusto ko malaman. So pag ginawa ko ba yung kaliwa niya dede, sino makakaramdam? Pag ginawa ko yung kanan niya dede, sino makakaramdam? Okay lang naman magkaroon ng fantasy. Pero syempre kailangan meron ka pa rin i-connect doon na reality para mas maniwala ka doon sa fantasy na yun. Diba? Kaya porket ba sa Avengers fantasy siya, pag nahulog siya sa building, hindi ba siya babagsak? Alam mo yun, dapat meron ka pa rin sinusunod kahit papano at dapat na-establish mo yun before para hindi namin pagtawanan to ng ganito. Diba? Karamiya, very good. Hanggang Mobile Legends ba naman? Ayoko na! Tulong! Yung lahat ng mga cancer dyan yan na sinasabi sa mga kaibigan na okay, ayoko na. Ayoko na makita yung mapa na yan. Sunod, maraming salamat from Justin Tesiorna. What the? Ba't pa gagawin yun? Umusok pa! Matalento para yung bahay kubo kanina. Sunod, from Ara Along Macrobon. Where shall we put this Tang? Put Tang in a dog. Put Tang in a cat. Put Tang in a traffic. Put Tang in a baha. Put Tang in a politician. Put Tang in a siksikan. Put Tang in a pork traffic. Tang in a mall. Putay na traffic. Yan. Naiintindihan na ni Tito Travis lahat yan. Kaya huwag na kayo pumunta dito. Nako. Kung gusto mo lang na para hard mode sa buhay, tumira ka sa Pilipinas. Pag guminhawa ka sa Pilipinas, kahit saan parte ng mundo, giginhawa ka. Kumbaga, ito na yung hard mode handicap. Okay, kaya, very good, diba? Saya sa Pilipinas. Tag. Sige! Katol pa! Sigot pa! Yes. Kapag talaga katarantaduhan ang bilis mga Pilipino. I'm so proud of this race para si Tito Travis. Love you. Pasim naman ako. So sweet. Love you. Love. May wholesome din tayong video. Na hindi madedemonetize. Hello. May tito lang ako. Kala mo artista, pasim naman ako. Kasi istaran namin. Ilang kami. So cute! You maring. Hey. Hi, tumingin na rin. Ang ganda-ganda na asawa ko. Yay! Yes, mga hindi ako madedemonetize si Tito Yusuf kahit anong gawin niya. Are you ready? Ready. Yes! Are you ready ka pa? Gay! Sana yun yung mga mumurahin lang para natin hindi masyadong masakit sa puso mo, kuya. Very good sa'yo. Shit. Ni hao we go again. From Kiad Correntas. Dead meme, hello? Pero 2 weeks ago lang. Kupal ka! Nasaan nga naman, di ba? Nasaan ang Pilipinas? Nasaan ang West Philippine Sea? Yun lang naman ang underlying meaning sa sinabi ng 4 of Spades, okay? It all interconnects into the West Philippine Zone! Sunod! Ang guitar learning. Hey! Hey! Ayoko ma-copyright, please. Tito Willie! Tito Willie! 5,000! Sumayaw tayo! Sayaw, Tito!
Kasama mo, ayoko makapiright. Hindi to Willie, kaya titigil ko na ito. Diba, Tito Willie? Diba, ika-copyright mo para gano'n pa ako, kaya ayoko na, diba? Tama na. Oo, tama na! Susuksukan kita ng 5,000 sa puwet, sige, bahala ka. Maraming salamat, Tito Willie. Sige. So, ikaw lang magsabi. Sunod! Nagalit ka sa akin before. Kasi para kang basketball player na bangko. Hindi ka makascore. What the fuck? Yeah, puro ka lande. Magwalis ka muna ng bahay. Pwede ba? Maglinis ka muna. Magtanggal ka muna ng alikabok sa yero mo. Parang awa mo na bago ka mag... Ay, nako. Yan, sige. Unahin mo yan. Videos you can smell. Sunod. From Gifter. Yes. So, tagal na akong talo. Endgame spoiler yan. So, mga hindi pa nakakapanood. Diba? Very good. So, doon tatapos sa ating Tumawa Ka. Spoiler ka. So, maraming salamat sa mga nanood at sa mga nakapanood na Endgame. Sana hindi kayo mga kupal na cancer na pinopost pa. Wow! Nakakapanood ka ng sine? Wow, isang malaking talento na isang tao yan ang manood. May kakayanan ka palang manood ng sine. Very good sa'yo. So, maraming salamat sa nanood. Huwag mo tayo like, share sa mga cancer niyong friends. Siyempre, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pag hindi ka nag-subscribe, lahat ng papanoorin mo, makakakita ka ng spoiler. PaoLUL, ouch!